Ilang taon na ngayon yung anak mo? 10 na po. Ay, from 8 months to 10 years. May boyfriend ka na kasi di ba single mom ka? Opo, meron po. Ah, meron ka ng Dito katuwang ba? sa kanya. Yes. Dito kasama mo? Hindi po eh, may sakit. Ah, may sakit. Opo. Oh, Ano sakit? Sinok? Ba't mo sinok ka naman ang mas... Pag may sinok ka talaga, kaya mo ipahinga yan ng 2 weeks eh. Di ba umiinom ka ng pabaligtad ba yun? Ha? Pag may sinok? Naku, sinulid nga lang daw ang katapat niyan eh, pag sinok eh. Di, usog yun eh. Di Ha? ba sinulid dito? Sinulid naman, lalawayan dito pag Kaya may usog usog ka. yun. Ewan ko, baka sinulid. O baka karayom na ngayon. Sinok ba yun? Huwag nyo naman itry, Sinok baka ikamatay dito? nyo. Dito? Sa noo? Sa noo. Sa noo? Babasain yung sinulid. Nalagay sa noo. Pambata yun, di ba? Oo, bata. ganun nga daw. Ay, may mga kasabihan dito, di ba? Di ba nga sabi, pag may sore eyes ka, kailangan lagyan ka ng gatas mula sa daddy ng bagong panganak. Papatak yun? Ipapatak. Tapos ano mangyari? Mabubusog lang yung mata mo, gano'n. Magkakaroon ng energy gap yung kabila. So, energy gap. Gaganon. Gaganon yung mata mo, tataas sa energy. Ganun. Oo. Welcome to your all-time favorite search for outstanding amateur talents. Tawag ng tanghalan sa